Tawag mo una, parang kaupayanan mo pusin na katawan. Pagtuk na serbisyo, katayan na ibibisyo. Walay mga dura, tula na pukisan mo dyan. Sirik. Taas at takip mamat yan ano.
Yari pa, kira na mo ngayon. Número 2, Balota. Teres P. Estaro. Cabisi Mayor. Número 1, Yurito Yuri Akul. Ngan ang mga konsehales